Sabi mo yung mga gamit. Swimming kami. Ay, ma-spa. Spa pala. Dito. Dito mag-ano dito. Itong may spa dyan, may spa. Tapos malipot, uwi. Kahit sa iba-iba. Isang lakay na lang sila. Dalawa. Dalawa lang. Pasok sa ilagay sa locker. Adi nakabitius pa. Ayan nga, taga-ulo yan kita ko. Yan, tapos na kami. Nag-ano din kita, ng almost 2 hours din. 2 hours.
tayo. Happy birthday, Nika. Oy, nilapitan kita. Mga special mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Nagfagi ang salamin. Good morning. Good morning. Magbe-breakfast na kami. Ano ne? Morning. Korean ini ano? Iyo man ako. Ako man nga ni. Red wine, pork belly, pork spicy. Yung ba ko yan how ka na? Buktakan mo daw kayan saro lang na. Manamitan ko lang. Thank you. Sweet. Yan, papunta kami sa bahay ni Biyang ng kapatid ni Albert. Doon kami mag-stay ng overnight. Tapos, ayan, maabot darating si Mark. Magbibiyahe siya ngayong gabi. Siya magdadrive bukas. Sus ka kaya ang daw niya. Good house. Gawin
Breakfast na kami. Yan, pauwi na kami. Pauwi na kaming Naga. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.